Hello kakabsat! I'm back! For today's video kakabsat ay let's go to Ilocos Norte. Sa lugar na naging tahanan ko ng halos 6 na taon at isa sa mga tourist spot na halos kada linggo kong pinupuntahan noon, ito ay ang Madongan Dam. Welcome back to myself, Madongan Dam. Ang dam na ito ay matatagpuan sa San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Pero ang way papunta dito ay sa mismong bayan ng Solsona, Ilocos Norte. Sobrang ganda mo na ngayon. Dati noong nandito ako at kada linggo akong na-area dito ay plain lang na dam ka lang noon. Pero ngayon na-develop ka na at sobrang ganda ng pagkakagawa mo ngayon. Yung pagbungad pa lang mula dito sa may tulay hanggang sa mismong dam ay sobra nang nakakamangha. Ang mga kubo dito ay napaka-presko dahil gawa sa nipa. Ang tubig ay sobrang linaw, crystal clear kung tawagin ng mga turista. Wala akong ibang masabi ngayon kundi sobrang wow sa ganda. Kakabsat, bagay na bagay ito pambuong pamilya. Kung gusto nyong mag-relax, highly recommended ko itong lugar dahil pwedeng-pwede ito sa bata o matanda. Kahit maghapon kayo mag-swim to sawa. Mabalin nyo pa yan ti magpamassage ng likod kintag tap-tapwak na danom na. Kakabsat, may kayong subukan tapno matry nyo din ang pakaistoryaan na sigurado nga hindi kayo agbabawi no dikit kayat yun tupayan nga mapamindwa. Parang ako lang babalikan talaga ulit kita. Isa ding kagandahan ng lugar ay walang entrance fee. 10 pesos lang para sa environmental fee. Mababait din ang mga tao dito at nami-maintain nila ang kalinisan ng lugar. Sa cottage kung saglit kayo ay pwede namang hindi na kayo kumuha, pero kung magtatagal kayo nasa 700 ang per cottage nila. Ano pang hinihintay nyo kakabsat? Sa susunod na holiday dito ka na.